Eto na ang magpartner na mas paliliwanagan tayo pagdating sa batas. Mga payo ng mga abogado, mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin. Kumpanyera ng bayan, si Attorney Rina Seco at ang panyera ng bayan, si Attorney Cam, Cheryl Adami Molina dos kumpanyeras sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online bago mo kasuhan, bago ka pumirma, bago ka makipagkasundo, makinig muna sa... Dos Kumpanyeras! Dos Kumpanyeras! Magandang gabi Pilipinas! Ito pa ang programang Dos Kumpanyeras. At ako pa panyara ng bayan, Attorney Rina Seco, tuloy-tuloy sa pagbabalita Tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Isang magandang gabi po sa inyong lahat, na napakainit ng panahon. Dos kumpanyera. Kanina parang umabot ng 40, 42, 43, no? Napakainit po ng temperature kahit saan ka pumunta. Ang malamig na lang yata ay doon sa, well, yung mga air-conditioned room na properly functioning ang AC o kaya naman ay yung inyong refrigerator. <laughs> Dos kumpanyeras. Kaya nga po napaka-importante you hydrate yung ating mga kababayan sa probinsya. Malaki pong naitutulong ng buko juice. Ayan, VJ. <laughs> ang sarap pa naman no kapag kayong malamig na malamig. Kaya lang eh, yung iba kasi sensitive ang throat. Ano? Minsan namamalat, inuubos, sinisipon. Pero mas okay na yun kaysa tayo eh, ma-dehydrate. Ano po? No? So, uh, hydrate at syempre pa ang vitamin C. Huwag pong kalilimutan. Dos Ang vitamin C daw po ay hindi lang doon sa tableta o kapsula na naiinom, na bibili sa butika. Mas maganda pong sources, yung, yung natural na sources of vitamin C. Yung, uh, I don't know what else. <laughs> Even yung ano, y- di ba yung uh, paborito ko kasi ang ano eh, ang cherry tomatoes, paborito ko din ang kalamansi at guyabano. Ay, napakasarap. Dos kumpanyeras. Anyway, samahan niyo po ako hanggang 7:30 ng gabi. Maganda ang ating talakayan. Uh, labor related, pero I'm sure maraming makakarelate sa atin, bagaman at 'yung mga misis ng tahanan na wala po, eh, hindi po gainfully employed. Ay, gusto kong laging ginagamit 'yung term na hindi gainfully employed dahil sila po ay napaka ano, daming trabaho sa bahay na walang sweldo. <laughs> 'Di ba? 'Yung mga misis kawawa, 'no? Ang daming trabaho wala walang day off, walang break time, no? Wala ring uh, holiday, holiday pay, no? 24/7 ang pagiging housewife, no? Pero ay, 'yun. So kaya po gusto kong sabihin ang ginagamit ko po pag kayo mga misis na nagtatrabaho sa I mean employed, gainfully employed, 'yun ang ginagamit kong term in honor of the the moms, so oh, no? na nasa bahay at devoted ang oras sa pag-aasikaso ng household ng anak at ng kanilang mister. Dos Kumpanyeras Okay, magandang gabi po sa inyong lahat. Eh, Pag-uusapan po natin ano, tungkol dun sa mga online post. Pero specific po, ano, kung ito bang online, online post na ito ay maaring maging dahilan no, para sa pagkatanggal sa trabaho dahil alam nyo naman no yung mga empleyado na hindi satisfied sa kanilang kumpanya may nakaalitan na boss na kasagutan o nagtampuhan <laughs> ng kanilang boss minsan nagrarant po sa social media o kaya naman mahilig magparinig sa social media o kaya no yung mga iba pang post minsan tungkol sa kumpanya tungkol sa kapwa empleyado o kaya naman ay tungkol sa kanilang sweldo. Dos kumpanyeras. Yan po ang tatalakay natin tonight. Maraming nakaka-relate dyan, di ba? Yung mga, oh, bakit si ganito? Bago lang to, Bakit mas malaki pa ang sweldo nito kesa sa akin? Naku, unfair ang boss ko. May mga ganon, di ba? O kaya naman, may pagkakatao na, oy, ako, devoted ako. I mean, iba yung level of commitment ko sa kumpanya. Nandito ako, eh, 8 o'clock. Tapos, madalas pa ako nag-OT, no? Samantalang yung kakilala ko, yung kasama ko sa trabaho, no? Petiks-petiks lang, hindi pa marunong. <laughs> eh, bakit siya napupromote? Samantalang ako, napag-iiwan na na. Dos kumpanya. Meron din ang mga pagkakataon. And this is an actual case kasi meron pong isang kaso na sabi niya, eh, sana maisip din nila na ang kumpanya, kailangan ng mga taong di tulad nila. Nagtatrabaho at di puro blank, blank, blank ang pinagkagawa. Nakapag super demotivated na yung tao na yun, baka iwan na rin niya, niya ang kawabang kumpanya na pinagpipiestahay ng mga blank. Wala nang credibility, wala pang conscience portraying a respectable and so religious pa. Hay, naku talaga, nakakasuka. Puro na lang animus lucrandi ang laman ng isip. Dos kumpanyeras. Yan po ay isang actual Case ano, ito pong empleyado na nag-post nito ay may posisyon sa kumpanya, no? Uh, naging kaso po ito dahil tinanggal siya sa trabaho ng kanyang employer. Para po sa kaalaman ng lahat, no? Dahil ito po ay may gumamit po siya ng Latin ang ang taang term or ang phrase ay animus lucrandi. Ano bang ibig sabihin ng animus lucrandi? Animus lucrandi is the Latin phrase for intent to gain no yan po ay usually um uh, elemento no sa krimen ng pagnanakaw dos kumpanyeras so yan po ang tatalakay natin ta tonight and if you have questions 09192826485 at syempre sa DZRH TV 4K live stream DZRH dos kumpanyeras facebook page DZRH news facebook page at DZRH news television Facebook page. Gusto ko pong magpasalamat dahil sa latest survey, nangunguna po ang programang hukumang pangtahanan napakalap, napakalaki po ng agwat no, sa mga iba pang mga programa on the same time slot. So thank you very much. Dos compañeras, At syempre, malakas din po ang ating programang Do Dos Kumpanyeras. No? Kahit pa po ang mga kalaban natin ay mga news. No? Umiiba po tayo dahil gusto po nating mag-offer no? ng option sa ating mga tagapakinig dahil ang news ay halos 24-7 na ginagawa ng ibang mga estasyon So ang DZRH po bilang uh, pagbigbigay ng additional na no services sa ating mga kababayan ay itinilaga itong DZRH dos compañeras, no? para magbigay ng uh, legal na impormasyon sa ating mga kababayan. Yun nga lang po, disclaimer, yun po mga tinatalakay natin dito ay specific lamang po sa mga impormasyon na nakasaad doon sa questions ng ating mga kababayan. Depende po pa kung ito ay yun talaga ang full na facts no? ng kaso dahil kapag ka po dumating sa korte, nagmamatter po yung simpleng twist ng facts, maari pong maka-apek ito sa kaso. But the, our discussion is simply for educational purposes only. Ayan. Dos compañeras. Okay. Relevant po sa ating talakayan tonight, no, ang tungkol sa management prerogative. Ano ba yung management prerogative? Ito pong kapangyarihan ng management na magtakda ng mga rules, no, Ma na i-implement at dapat sundin ng mga empleyado. Of course, ito ay subject dun sa limitasyon na dapat ito ay legal at hindi lumalabag sa anumang probisyon ng batas. Dos kumpan. Dapat po ito ay makatarungan, fair, no? At hindi oppressive sa mga manggagawa. Ayan, yun po yung kondisyon doon. Dos Relevant din po yung just causes of termination of employment, hindi termination of employee. Dahil kapag sinabi nating termination termination of employment. Aba, iti-terminate ka, papatayin ka. Mali po yun. So, termination of employment or dismissal of employee. Okay. Relevant din sa ating talakayan ang breach of trust and confidence. Dahil may mga tao po ano, sa kumpanya na binibigyan ng Uh, ibang level ng pagtitiwala ng management dahil kumbaga ay sila yung merong uh, merong responsibilidad na pangalagaan ang mga for example mga trade secrets yung mga uh, personal na information about uh, sa operations ng kumpanya so importante po yung breach, uh, importante po yung trust and confidence at ano nga ba kung um, paano masasabi na nagkaroon ng breach of trust. At syempre, yung mga trade secrets. Kapag ka ikaw, no, uh, empleyado, ipinagsasabi mo, ipinagkalat mo dahil masama ang loob mo. Yung, pay, say for example, payslip, sweldo ng isang mong Kapwa-empleyado, maaari ka bang matanggal dahil dito? Dos kumpanigera. Relevant din ang freedom of expression at ito. Siyempre, ang Data Privacy Act at ang Cybercrime Prevention Act. Uh, mga pahapyaw lang na talakayan dahil relevant po sa ating talakayan tonight. Dos kumpanigera. Okay, yung pong mga batas o jurisprudence na babanggitin ko ay ito po yung mga current. Ano? Yung pong uh, maari pong mabago ito dahil from time to time, nag-iiba po ang perspective ng mga uh, ating mga hukom or ang ating mga justices ng Korte Suprema kung nakakarating sa kanila ang kaso. But anyway, I'll be citing some cases in support po sa ating talakayan tonight. Again, no, ang atin pong talakayan ay ayon sa batas at ayon sa mga desisyon ng Korte Suprema. Ayan. Dos compañeras. Pero bago po 'yan, magandang magandang gabi muna at happy uh, happy anniversary po sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Every year ay nami ko ang anniversary na ito. Wag man natako ay isang miyembro dahil nga po sa programa natin. But happy anniversary po sa lahat ng mga taga-KBP. Magandang gabi din po sa inyo Ginoong Benjamin Cuaderno at si uh, Dahlia Garcia, Marcelo M, Ray Mendoza. Thank you very much for your kind words. Pancha Sabordo Jr. at ang aking super loyal, no? super loyal sa atin, sa, D sa dos kompanyeras at sa DZRH, si GL uh, Gael Enriquez, nagsisilbing libreng online PA sa atin. Hayaan mo Gael, magpapakapi ako sa iyo soon kapag uh, pumunta ka na dito sa estasyon. Dos Kumpanyeras! Siyempre, yung mga nanunood din po sa atin sa DZRH, dos, uh, DZRH, dos kompanyeras, mamaya sa DZRH News. No, magandang gabi po sa inyo si uh, sino ba yung mga nanonood sa atin tonight. Magandang magandang gabi po. Kenneth Arevalo nangunguna. O Oxales, si Josie Villamor, Maricor Angeles, Mylene Labosta Zoleta. Magandang gabi sa iyo. Sylvia Quirino. Yung iba hindi ko nahabol pero thank you very much. Babasahin ko po ang inyong mga pangalan. Maya Maya lamang. Bernie Llamado. Magandang gabi sa iyo. At yung iba pa pong nanonood. Good morning, good afternoon, good evening and good night. Na-miss ko din kayo. Miss Maria Teresa Lazaro. Diyan sa Hong Kong. Dos kumpanyeras. At syempre, ikaw ba Miss Adi Socrates? Nasa Hong Kong ka din ba? Pero nakarating sa akin ang ang malamig na malamig na kape. Thank you very much. Tamang-tama sa napakainit na panahon. At yung mga nag-iinit ang ulo dyan, relax lang po kayo. At nood lang ng DZRH dos kumpanyeras dahil mamaya meron tayong DZRH Malakas Promo. Ang tanong, babanggit ko, babanggitin ko na po para mamaya no, kapag ka uh, nag, uh, na ako, eh, baka may chance po kayong manalo. Anong batas ang nagpaparusa sa pag-share ng mga personal na impormasyon ng ibang tao. Ipadala po bilang private message sa akin kasama ang inyong pangalan, ang inyong GCash number at syempre ang inyong pong lugar kung nasaan kayo. Ipadala po sa akin at pipili po ako ng isang mananalo tonight. Um, make sure lamang po na hindi po publicly ang pagsagot ninyo lalo na kung maglalagay kayo ng inyong mga personal na impormasyon because you also want to protect no your uh, personal or sensitive personal information. Dos compañeras. Miss Maria Teresa Lazaro, magandang gabi sa iyo. Nanonood siya sa ating ano uh, sa sa YouTube. Nanonood din siya sa atin sa Dos Compañeras nagme-message. Okay, thank you very much. At siyempre, Ginoong Eli Abanto at maraming iba pa. Good morning, good afternoon, good evening and good night. Samahan niyo po ako hanggang 7:30. In the meantime, relax lang ho kayo. Inom ng malamig na kape o kung ano mang iniinom ninyo at uh, habang nagko-commercial tayo. babalik pa ang Dos Kumpanyeras, ilan po muna mga paalala. Dos Kumpanyeras. Kumpan Yeras. Yeras. Dos kumpanyeras po, kasamang nagsasalang panyera ng bayan, at Attorney Rina Seco, nakikita ko ang sarili ko, naghang TV. <laughs> anyway, hanggang 7.30 po tayo ha? at ang tatalak, or tinatalakay po natin ay tungkol sa yung pagpo online kung ito ba ay maaring maging basihan no, ng pagkatanggal sa trabaho. Dos kumpanyeras. Okay, again, binanggit po natin ano, um, relevant yung management prerogative at binanggit na din po natin no, kung ano nga ba itong management prerogative. Ang management prerogative ay ang kapangyarihan no ng ng management na magtakda ng mga rules and regulations or mga panuntunan no na siyang mag-govern para uh, patakbuhin ang kumpanya. At siyempre kasama na diyan po ano yung mga rules na uh, yung company rules no para nag-govern din sa mga empleyado. Dos kumpanyeras. At syempre, yung mga just causes of termination of employment. Ano ba ang mga ito? Syempre, yung mga serious misconduct or willful disobedience. Kaya nga po, ano, kapag ka po merong valid or legal na utos o or order ang employer No, uh, o kaya ng kanyang representative na ito ay konektado sa trabaho or sa functions no ng isang manggagawa yun pong hindi pagsunod no ng walang valid na reason or walang uh, va, uh, ano ba antawags, walang legal na rason o walang hadlang naman no para sa para hindi sumunod yun pong hindi pagsunod na yon ay maaring maging serious mis-misconduct uh, or willful disobedience na maari pong maging batas. อย่าง sa pagkakatanggal sa trabaho. Dos kumpanyeras. yun pong gross and habitual neglect by the employee of uh, duties, no? Kasama po 'yan. Yung matindi pong uh, pagpapabaya, no? yun pong pag-iwan sa trabaho, no, ay maari pong uh, pag iwan sa trabaho to the point na nagkaroon po ng mga uh, problema because of that, maari po 'yung maging batayan sa pagkakatanggal din sa trabaho. Yung fraud or willful breach by the employee of the trust reposed in him or his uh, employer by his employer or duly authorized representative. Pinagkatiwalaan ka. Halimbawa na lang, ano custodian ka ng mga trade secrets or mga mahahalagang impormasyon tungkol sa mga operasyon ng kumpanya. Bigla mong uh, nainis ka So ibinigay mo sa kalaban. <laughs> sa kakompetensya. o kaya naman po ano, yung mga uh, relevant na uh, personal information ng mga empleyado, no, eh, ibinigay mo para kung sakasakali man, yung nagpapayrate sa iba, no, sa ibang empleyado. Eh, matulungan mo sila na makuha yung empleyado ninyo, pwede din po yun. Dos Kasama na din po yung mga, yung mga tungkol sa, uh, for example, yung uh, pera ng kumpanya, no? Yung pera ng kumpanya, eh, hindi mo, ano, hindi mo, eh, ginagastos mo para sa pansarili mong pa pangangailangan. Maari rin pong pumasok yun. Ipinagkatiwala sa'yo yung, say for example, yung petty cash or yung revolving fund. A beginasto smo, Ay, ano yun problema? Dos kumpani pasok din po yung mga uh, paggawa ng krimen no laban uh, paggawa ng krimen ng isang empleyado laban sa employer o mga kaanak or family immediate family ng iyong employer o kaya ng kanyang authorized representative no o kaya naman po yung mga similar cases na maari pong uh, ganun ka na para mag ng inyong pagkatanggal sa trabaho dos kumpanyeras. Paki, ano mo nga tayo ay parang nawala sa TV. No? Paki double check mo nga with our TV. May, may, pa, hindi ko alam kung naghang. But, uh, Lordan Rangpas, magandang gabi sa iyo. sa Doha, Qatar. Elia Banto, magandang gabi. Chari Abraham, Princess Calvin M. At siyempre si Ronald Tambaga, Tumbaga, uh, Moon Beats at Romel Kayabiab. Maya Polinario, magandang gabi sa iyo. Syempre si Jason Abolencia at Raul Destacamento. Felix Falcotello at Joel Tan. Magandang gabi sa iyo, Tita Ami mira Garcia and Fiesta Mart Royal. Magandang-magandang gabi po sa inyo. Miss Maricor Angeles at maraming iba pa. Okay. Ipagpatuloy po natin ang ating talakayan. No? Dos compañeras! Kanina po, no, binanggit na natin na relevant din yung tungkol sa trade secrets o binanggit na natin in relation to yung mga just causes of termination because yung mga trade secrets ay meant to be, o, kaya nga secret eh, di ba? Para lang din yan yung secret mo no, na, uh, na hindi mo ma, uh, gustong i-share sa iba pero sinare ng kaibigan mo or napagsabihan mo. Sabi ni Ma'am Chara Abraham, wala ka po sa TV. Yes, wala nga po ako, ewan ko. Ayan nyo, tinotroubleshoot na po. Dos Kumpanieras. Okay, pasensya na, Miss Tara Abraham. But thank you very much for calling my attention. Leng Leng Francisco Zolweta. At syempre, Ate Big Big Zolweta. Uh, ano pa bang surname? Ano na bang surname, Ma'am Leng Leng? Ni, ano, ni Ate Big Big. Magandang gabi po sa inyo. Dos Kumpanieras. Okay, so ano pa ba, yung mga relevant na impormasyon na kailangan nating talakayin, syempre, yung freedom of expression. Oy, lahat po tayo ay may karapatan no, na magpahayag ng ating mga nararamdaman, pero hindi po ito absolute. Bakit? Kasi kapag ka po, nakapag uh, ang ating mga pahayag ay nakakapanirang puri sa iba. No? Hindi lang po sa mga natural persons, ibig sabihin sa mga tao o mga individual, pero kung ito po ay nakakapanirang puri na no, ng isang uh, ng, ng isang kumpanya o ng isang juridical entity or organisasyon. Maari po itong pag-ugatan ng kasong kriminal. Dos kumpanyeras. Kaya nga po pumapasok din yung libel, cyber libel, aslander uh, slander. Yan po, ano? maali rin pong pag-ugatan ng pagsasampan ng kaso para sa damages or danios perwisyo. Ibig sabihin dahil nga po ang reputasyon ng isang tao No, halimbawa, for, uh, halimbawa po ang isang uh, kumpanya o isang restaurant na lang sinira nasiraan bagaman at hindi naman totoo, lalo pat kung hindi ito totoo, nasira siya dahil doon napabagsak mo ang kumpanya, no? Eh, maaari kang hinga ng Danius Perwisio other than the criminal case for libel or cyber libel. Dos dahil ito po ay deemed the property, ano, even your reputation. Dahil ito ang yung reputation mo, yun yung puhunan mo para sa kung ano man, i-advance ang inyong karera o i-advance ang inyong negosyo. Dos kumpanyera. At syempre, yung data privacy act, ano ba ang sinasabi doon na hindi ka basta-basta well, pwede makapag-share ng mga personal or sensitive personal information of others. No? Tinuturing pong personal information ang pangalan, lalo na yung full name, no? yung birthday, at saka po even the photos and videos. No? Yung mga an uh, ang tawag doon, yung itsura ng isang tao. Pati po yung religious affiliation, even political affiliation, unless of course yung tao na mismo kumakandidato at dinay na. Yun po, no? Yun po ay maaaring maging, uh, yun po ay tinuturing na sensitive personal information na kung sa kasakali po ipaprocess ng isang tao o ng, ng isang uh, empleyado ng gobyerno, ay eh maari pong pag-ugatan ng pagsasampa ng kasong kriminal. Dos kumpanyeras! Uh, at syempre, yung Cybercrime Prevention Act no, na ipinagbabawal po no, yung mga krimen no, na normally, bago pa, ang, ba, bago pa ang teknolohiya, ay ipinagbabawal na level up po ang mga parusa dahil maari pong gamitan at kapag kaginamitan ng teknolohiya. Syempre, mas mabilis po, no? Mas mabilis po na kumalat ang mga lalo na yung mga mga misrepresentation, mga false information sa social media or sa online. Dos kumpanya. Kaya nga po, mas mataas ang parusa na inilalagay or inilalaan ng batas para dito. Magandang gabi sa'yo, Bonnie. Magandang gabi sa'yo. Uh, siya sa DZRH. Okay, magandang gabi po, Marivel Zolweta. Malapote. Siya po yung younger sis. Okay, magandang gabi po sa'yo. Uh, Ati Bigbig, magandang gabi. Okay, sabi ni Kenneth, pati mga pagpa-blackmail. Yes, isa pa rin po yung blackmail. Ayan. Dos kumpanyeras. By the way, yun pong group chat ninyo, kung magsasabi pa kayo, bagaman at dalawa, tatlo, tatlo or apat lang kayo, no, na nag-uusap doon, at yung isa doon ay na, nasiraan ninyo, no, o kung sino man, kahit hindi miyembro noon. At Ito ay malaman ng taong pinatutungkalan ninyo maari po itong pagugatan ugatan ng cyber libel dos compañeras okay Kanina, binanggit na po natin yung tungkol sa management prerogative. Kasama po sa management prerogative yung karapatan no mag-prescribe ng mga reasonable rules and regulations uh, na kailangan para sa proper conduct of business or park. Syempre kanya-kanya po ng uh, kumbaga ay uh, way o paraan ng pag-conduct ng business o ng operasyon ang isang kumpanya. At saka mag-provide na din ng mga disciplinary measures or action no para i-implement po yung mga rules and regulations at uh, matiyak naman na yung mga empleyado ay sumusunod din sa kanilang panuntunan. Dos kumpanyeras! Ayan. So, ang tanong ngayon, yun bang rant sa Facebook? Meron kanina nag-message sa akin, alam mo ba, namimuhan na ako dahil ako ay nagrant sa Facebook. No? <laughs> Common po ito. Dahil syempre, minsan sumasama ang loob natin. Gusto natin ng outlet. Gusto naman nating uh, kumbaga ay gusto naman natin na mailabas no? yung sama ng loob natin. Kaya lang, minsan, doon natin dinadala sa social media at nakakarating sa kinauukulan. Ayan. Dos kumpanyeras. Normally po, no? Hindi, uh, normally, kasama po ito sa mga uh, rules and regulations, no? Ng ating kumpanya or ng management ng... Uh, ng management ng kumpanya o ng kung ano mang negosyo ang ating pinagtatrabahuhan. No? Uh, kung halimbawa po ay nakasisira sa kumpanya, no? hindi na po dapat na ito inilalabas pa. Ang importante po, ano? ang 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 uh, dapat na course of action ninyo or natin no sa kumpanya kung may mga hinaing tayo would be kausapin po ang HR o ang ating immediate supervisor para hindi po malagay sa balag ng alanganin ang ating employment. Dos kumpanyeras. Importante po na pupunta tayo sa tamang forum o tamang channel. Hindi sa channel 1 2 3 4 5 kundi doon sa tao na maaring makapagbigay uh, ng solusyon o resolution sa ating concern. Dos, kumpaneras. At syempre, either the, the HR or Human Resources Department ang uh, dudulugan ninyo o kaya ang inyong immediate supervisor ang inyong boss dahil yan po ang maaring makatulong kung meron po kayong hinaing sa kumpanya ngayon kung dadalhin po ninyo ito sa social media at identified, no? Naga-apply rin po kasi yung libel dito at properly identified or minamalain mo yung kumpanya at naka nalalaman ng ibang tao, na ganoon na nga ang, ang ah, kumbaga eh nasisira ang pangalan ng kumpanya sa ibang tao. Maari pong pag-ugatan ito ng pagsasampa ng kaso, even sa korte. Dos kumpanya. Pero normally, bago pa po dumulog sa korte, ang mangyayari po dyan, idadaan no, sa reklamo sa inyong HR at magkakandak po no, kasama ang legal department or ang lawyer ninyo o kung wala man yung paralegal, siya magkakandak ng investigation. Siyempre, ang pagtatanggal po sa isang empleyado, dahil it meron po tayong tinatawag na security of tenure, ay kinakailangan na dumaan pa rin sa tamang proseso. Meron po tayong tinatawag na twin notice requirement. Alam mo yung twin notice requirement? Ang twin notice requirement, sinasabi po, no, na una, may dalawang, uh, meron pong dalawang notices. Una, yung notice na meron kang violation at ano yung, mga, ano yung ginawa mo at ano yung nalabag mong company policy. At pangalawa, ano yung posibleng maging hatol dito o maging Uh, penalty or punishment sa iyong uh, kasalanan kung sa kasakali and therefore binibigyan ka ng limang araw para sagutin ito. Hindi hindi na po applicable yung within 24 hours ay sasagot ka or within 48 hours, no? Ang sabi po ng Korte Suprema sa napakarami ng kaso Limang araw ang dapat na ibigay sa empleyado para sagutin ang mga allegations laban sa kanya. Dos kumpanya. Ngayon, kung hindi po sumagot ang empleyado, hindi nagbigay ng explanation, aba, eh, para pong wini-wave niya ang kanyang karapatan na magpahayag ng kanyang panig. Sunod po dyan, pakatapos nun, ano, eh, magkakaroon po, ano, magkakaroon po ng uh, hatol no ng desisyon batay sa mga ebidensya naging investigasyon or naipakita ng em, na ebidensya ng empleyadong kinasuhan or inireklamo. Dos kumpanya. At syempre, nakalagay din po yung malinaw na naging batayan sa naging desisyon. Yun po yung tinatawag na twin notice requirement. Hindi po ibig sabihin na hindi sumagot, no? Hindi dined man ng empleyado eh wala nang recourse ang kumpanya. Kasi ang sinasabi lang po, it is enough na nabigyan ng pagkakataon ang empleyado na makapagpaliwanag kung hindi niya ito inavail. Ibig sabihin, wini-wave na niya yung kanyang karapatan. Dos kumpanyeras. Ang sabi ni ang sabi ni Kenneth Arevalo, eh baka daw kasi, ano, kaya hindi sumagot, eh walang load. Eh kaya lang kasi, hindi mo kailangan ng load dito, pwedeng sulat kamay. At hindi rin kailangan manggaling sa abogado ang inyong sagot sa notice to explain. Dos Kumpanya. Magandang gabi po, Tita Rosana Villegas, ganyan din, Meryl Hidalgo at Miss Roxanne Coso, at maraming iba pa. Sandra Ross, uh, Arances, magandang gabi sa'yo. Gayun din si, uh, yung maraming iba pa. Magbabalik pa po ang programang Dos Compañeros. Hopefully with the video na po, ano, ilan po muna mga paalala. Again, ang ating pang DZRH, malakas Promo Quest. So, batas ang nagpaparusa sa pag-share ng mga personal information ng ibang tao. Ipadala po bilang private message sa akin with your name, your your answer, your name, your chikash number, at kung saan po kayo naroon. At pipili po ako ng isang mananalo ng 500 pesos tonight. Tiyan lang po kayo, ilan po muna mga paalala. Dos kumpanyeras. Agueras. Nagbabalik pa ang programang Dos Kompanyeras and I'm back. <laughs> Oo, oh, nakabalik na po ako. Nag-reset lang po. Nagka-problema lang. Technical glitch, no? Anyway, I'm back. At uh, syempre, I hope you're still there. And no, ay nanonood pa rin mga taga-loyal nating mga taga, natin, mga taga Thank you very much for your patience. Ano? bagaman at nagka-problema po tayo, you are still there. Thank you Dos so much. Dos Okay, so mga naghahanap sa akin, andito na po ako. <laughs> Magandang gabi sa iyo, Miss Tengs, uh, Villanueva, ganyan din, Peace back ni Roy at Wesley Rivero. Kumusta po si Ma'am Joy at saka si Sir Joel? Ano nga bang uh, surname ni Sir Joel? Magandang gabi po sa inyo. Ma'am Rosana at, at na Rosana Villagas, thank you very much for watching. At yung mga iba pa nanunood sa atin sa DZRH, um, DZRH News Television, Christine Mos Lares Mengote. Magandang gabi. Ninfa Guarino. At syempre, get chapen ng uh, Katabata City. Thank you so much for watching sa DZRH News Television po sila nanonood At mga nanonood po sa atin, hi, hello din sa iyo. Tubal Bacal Corrales Eli Gas, uh, Galsote. Magandang gabi sa Molina Bacoor. Gayun din kay Mer uh, Mel Niñada, Jerry Sumagaysay, ito si Sir Jerry Sumagaysay, uh, ever loyal sa atin. na ano. uh, si Shay Menesh, ano Shay Alones, magandang gabi. Uh, little, ano yun? Little, little ba yun? <laughs> Marlene Al Alperis, magandang gabi at Ma'am Charo Abraham. Yes, I'm back po. I'm back sa ating live at uh, yung mga iba pang nanonood sa atin. Thank you so much. Dos kumpanyeras. Balikan po natin ang ating talakayan patungkol doon sa mga questions kanina, okay? O para po sa ating mga tagapakinig no, iwasan po natin mag-post ng mga misleading o mga false uh, information, false post mag ugaliin po natin na mag-verify at syempre, hindi din dapat na nagli-leak ng mga confidential information na mga sensitive uh, information ng mga personal information ng ibang tao para iwas disgrasya po tayo. Maganda rin na yung uh, wag po tayo mga mag-post mag ng mga nagdi-display ng mga illegal activities at para din sa proteksyon natin iwasan po natin ang mag-post no ng mga personal na impormasyon tungkol sa atin, no? Para hindi po maggambit ng iba. Syempre, yung pong passport ninyo, driver's license, IDs, huwag po ninyong ugaliin yung pagpo-post ng mga ganyan. Nakakuha kayo ng visa sa ganitong lugar para makapagbiyahe. pipicturean mag po ninyong ipopost ng mga ganun ano pwede kayong mag-announce siguro no thank god di ba usually may mga ganun naman eh thank god nakakuha ako ng visa but Wag na pong ilalagay yung picture para maiwasan po ang diskrasya. Dos At syempre, wag na rin pong maglagay ng mga naka uh, makapanirang post. Lalong lana na pagaman at wala naman kayo sigurong masamang intensyon. Meron po kasing mga pagkakataon na, no, na dahil bisit na bisit tayo sa isang tao, no, ginawan tayo ng masama, no, eh, pinupost natin online. No? Meron po kasing question dito, ano, ang sabi po niya, ito yung sinasabi niya, maari ko po bang ipost no, sa Facebook page ko yung warrant of arrest ng isang tao. Dos kumpanyera. Actually, ito po yung question niya. Pwede ko po bang ipost sa social media ang warrant of arrest na dat ng dati naming kaopisina? Totoo naman po ito at may proweba ako dahil nakakuha po ako ng kopya ng mga dokumento sa kakilala kong polis. Abay, mananagot ang pulis na nagbigay sa iyo nito. Dos kumpanyeras. No, baka unang-una, baka kasi ikaw ang mabalikan ng kaso. Bakit? Hindi ikaw ang dapat nagpo-post niyan. Hayaan mo silang mag-post. Kung nakapost na yan, for example, ang police dahil wanted na. no? O kaya ay ang NBI nag-post dahil wanted na. I-repost mo, pwede yun. No? Uh, but, no, para ke ikaw ang original na mag-post nito ay delikado. Tandaan po, ano? hindi po depensa sa kasong libel o cyber libel o kaya naman oral defamation or slander na totoo ang sinasabi ninyo. Ang pinarurusahan po dito ay yung pagkasira ng reputasyon ng isang tao. Ngayon, ang sasabihin nyo sa akin, attorney, ano pang masisira? Isira na naman talaga dahil meron na nga po siyang warrant of arrest. Remember, ang isa pong tao ay presumed innocent until proven uh, guilty beyond reasonable doubt. Ibig sabihin, it's not for you to say na guilty siya it's for the court, no? Batay po sa ebidensya na maipipresenta ng prosecution. Take note, ang bigat po ng pagpapatunay na nagkasala ang isang tao ay doon po sa nag-aakusa. And therefore, hayaan na po ninyong umiral ang hostisya. Huwag nyo na pong ilagay sa inyong kamay ang hostisya because, no, eh, may parusa din po na nakauko na nauukol para sa mga ganitong kaso. Dos Again, dahil po ang warrant of arrest ay uh, mayroong mga uh, importante o mga personal na information, no? Sensitive personal information by maaari po kayong makasuhan sa ilalim ng Data Privacy Act ngayon dahil merong uh, merong accusation, no? ng uh, krimen na nagawa ng isang tao at maaari makasira ito sa kanyang reputasyon. Maari po itong pumasok sa tinatawag na cyber libel dahil nga no, ipinost ninyo online. Gamit ang technology, nasira po ang kanyang pangalan. Dos Company. Again, ang isang akusado ay presumed innocent until proven guilty beyond reasonable doubt. Inuulit ko po, hindi depensa sa libel o cyber libel na totoo no, ang inyong binabanggit. Ang pangunahing tinitingnan po ng korte dito, eh nakas nakasisira ba ito ng reputasyon? Dos company. Of course, ibang usapin po kapag ka-media ang nag-post. Bakit? Dahil meron din pong legal responsibility uh, ang, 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 mga taga-media na ibahagi ng mga impormasyon. Pero still, subject pa rin po ito sa mga limitasyon. Ayan. Ang pungunahin po titignan ng korte ay kung may malis ba ang inyong pinupost at ang uh, mahirap pong i-counter ito. Bakit? Kasi pinapalagay ka agad. No? no? Meron pong malis na presumed kapag nag-post ka ng isang, no? Ng isang uh, post. Dos kumpanyeras sabi ni sino ba yung nagsabi wag na mag-post ng mga visa at passport kasi ang kasunod niyan ay may uutang na sayo ay tama ka din diyan <laughs> sabi ni Gael Enriquez ay kala ko dahil nagka-afam <laughs> okay so o nga hide and seek tayo tonight pa wala wala pero nagte-troubleshoot lang po pagpasensya niya uh, sabi niya hindi po kami umaalis kahit nagko-commercial pa thank you very much Miss Gael at uh, maraming iba pa thank you very much po sa inyong pagsama uh, Peter Lin Sanchez Pilipinas sa Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Thank you very much. Ikaw ba ay taga Marinduque, Peter Lynn Sanchez? Kasi may kapangalan kang kakilala ko eh, Peter Sanchez doon sa Bagtingon, Benavista, Marinduque noon. Okay. Magandang gabi din po sa kay Christine Moslares, Mangote, and Nifa Guarino. kain din kay um uh Joaquin Quichapin thank you very much po sa panunood sa atin tonight okay yung iba pang mga nanunood sa atin sa DZRH news uh, thank you so much uh, lalong-lalo na po no kay uh, ayan yung iba pa, marami pa pala sila. Kaya lang hindi ko na maabot. <laughs> Dahil po, uh, nag-move yung ating, uh, pag may nagpo-post, eh, nag, uh, ano, nag, uh, nag, move hindi ko na makita. But anyway, so again, ha, pong ipopost ang warrant of arrest or even the complaint because it contains, no? A complaint contains per sensitive personal information. Hayaan nyo pong ang korte, ang umiral, ang hustisya, ang umiral. Wag na kayong makisali. Dos kumpanyeras sabi niya, eh paano po yung scammer pala? Eh di may protection din dahil sa cyber libel na ito at Data Privacy Act. No? Hindi naman po eh, ang pinoproteksyonan po ng mga tao yung uh, kasi, kasi 'di ba yung mga personal na information no again ipag iiwan na po natin sa korte yung uh, pagdedesisyon saan ang importante po na ano, by not sharing ang inu mas protektado po tayo kung hindi tayo magse-share ng mga impormasyon ng iba dahil again no maari po tayong manakot sa ilalim ng batas Dos kumpanieras. Nice camp kami. niya pinost po namin siya for awareness pati na din para malocate kung taga saan siya. Ang ending, siya pa ang nagmatigas na magkaso sa amin samantalang totoo naman lahat ng ginawa niyang pang i-scam sa amin. Ano? Ang importante po, you go to the proper channel. Paano? No? Yung, yung siguraduhin po ninyo na kung may hakbang kayo laban doon sa ng, ng loko sa inyo or nakasira sa inyo or ng scam sa inyo, yung proper channel para hindi po kayo mababalikan sa paanong paraan. Sa pagpamagitan po ng pagsasampa ng kaso. Ang pagsasampa po ng kasong kriminal, no, ay wala naman pong bayad. No? Dudulog po kayo, magfa-file po kayo ng complaint affidavit, pwede pong gumawa ang kapulisan nito at uh, tutulungan po nila kayong makapagsampa ng kaso sa prosecutor's office. Dos Kumpaniyeras. MS Miklat. Sa experience ko, yung nang scam sa akin ng isang online seller. Nag-post po ako ng picture niya sa FB. Ilang oras nang lumipas, may nagmagandang loob na nakakilala na sa scammer at nagbay ng totoong info. Na ipablatter ko po, po sa barangay at nakasakop sa lugar ng scammer. Na-locate po namin yung scammer at naimbitahan sa barangay. Humingi naman po ng tawad yung scammer at inamin niya ang kanyang pang-scam. Uh, marami na rin pala siyang na-scam pero nagkaayos naman po kami at ibinalitin balik niya ang pera. Pag-uwi ko dinilit ko rin po agad ang post. May nag-PM din po sa akin na nagpapasalamat dahil muntik na daw siyang mascam ng taong ito. Dos kumpanyeras Eh maganda ang ending pero hindi po lahat ng ganyang pagkakata ay, hindi po lahat ng ganitong sitwasyon ay ganyan ang ending. Hindi po ba may mga iba na syempre uh, kung halimbawa ng ma mahilig itong gumawa ng kalokohan ay baka to protect themselves, no? I-avail naman yung mga remedies na available pa rin para sa kanya. Kaya nga po, no, we resort to the proper forum, proper channel. Dos kumpanyera. Kawawa nga naman, sabi ni Kenneth Arevalo, kawawa naman, askam na na, demanda pa, totoo. Kaya wag po ninyong bibigyan ng pagkakataon yung nang loko sa inyo na mabalikan po kayo. Dos kumpanyera. Si Jose Joseph Uh, Jocel, ba ito lagas? Gaano ba katotoo ang balita na hindi dadaan sa judge ang kaso kapag scammer ang suspect? O yan daw ang sabi ng... Uh, okay dadaan pa rin po dahil makakaroon po ng pagdinig. No? Wala pong hindi dumadaan sa kung ano pa man. May mga pagkakataon lang na nagkakaroon po ng warrantless arrest dahil caught in the act. No? Pero yan po ay isasampang diretsyo uh, ang kaso sa korte. Hindi na po nagkakaroon ng preliminary investigation kagaya ng normal na pagsasampa ng kaso sa prosecutors or pagsasampa ng reklamo sa prosecutor's office. Diretsyo na po sa korte kapag kaganon caught in the act. Dos kumpanyeras. Okay, uh, Ador Cortez, maraming salamat po sa panunood. Yun po mga ibang mga messages, hindi ko po natapos. Christian, good evening, attorney. Thumbs up. Marami po akong natututunan sa inyo. Watching from Consolacion, Cebu. Si Nikki, good evening, attorney. Watching from England. Salamat po sa tulong ninyo. Okay, maraming maraming salamat po. Magandang gabi, attorney. Yung utang sa akin, ilang taon nang nangako sa barangay. Di siya nagbabayad, kaya post ko siya. Kaso, ako yung pinabarangay. Wala naman akong sinabi na nagpapahiya sa kanya. <laughs> Dos kumpanyera. Sorry, James. Uh, kaya hindi po natin binibigyan ng pagkakataon ang sino man na mabalikan tayo. Okay? Now, sa ating DZRH Malakas Promo, anong batas ang nagpaparusa sa pag-share ng mga personal na impormasyon ng ibang tao? Ang sagot po na, ang sagot po dyan, eh syempre, ang Data Privacy Act. No? So, ang winner po natin tonight, congratulations sa iyo. Ang sagot niya, Data Privacy Act, Delia Cabrera ng Antipolo City. Dos Dos Congratulations sa iyo, Ma'am Delia Cabrera. At uh, syempre po sa weekend po, matatanggap ang mga premyo ninyo. Ang tabayanan po ang susunod na programa, ang programang Lunas at Lunas Extension para sa mga mahalagang impormasyon tungkol sa kalusugan. Ako po nakasama ninyo, Attorney Rina Seco at Nakasama ko rin ang ating mga online PAs, Kenneth Arevalo and of course Miss Gael Enriquez. At syempre, sa kabilang, sa sasabihin ko sa, kanil, sa sana sa kabilang pika, sa kabilang side, bisaya kasi nakumbayin ko, kabilang side, si Norman Moraga. Hanggang bukas po, dito lang po sa DZRH, dos kumpanyeras tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dos kumpanyeras.